Nagtataka ako sa event, sa blazing event. Bakit nag-end agad? Kaya nga 17 pa eh, yung nakalagay. hindi nila nilagay kung kailan matapos. Akala ko nga makukuha ko pa yung aura-aura eh. Pwede tayo. Ako rin eh. Ay, pero yun ah, Nabili yung costume ko. 400. Gawin mo na 300. lang totoo. Lapit na lang ako sa'yo. Pang may day mo. Gago. Pwede nga lang, pwede. Hiramin mo lang, pang my day lang. Kunwari sa'yo, ganun. Witness costume na lang ako. Tapos naman ang kalaban. Ang inang EC3 kasi nag-fail pa. Nakakatamad. Ay, talaga? Grabe. Puti ka pa lang. Puti kang malas mo naman, Tats. Grabe naman yung karakter na yan. Bumili ka na lang ng karakter. Lap niyan, tat. Nakakatamad nga, nakakatamad. Tayo na yun. Ganyan din ako nung last server eh. Last Dalawang beses server nag-fail. stalker ko, di ba? SE1 going to... SE1 to 2, fail nga yun si Garga eh. Okay lang yun. Medyo mura pa yun. Sa bagay. Pero Hindi. nakakabuhi- Ang problema kasi, puro fail siya kada ano niya. Kada palo. Kada level niya, lagi siyang fail. Hindi ka kasi nagdadasal, Tats. Dapat dinadasalan mo. Ano ba yan? Yung just back. Ay, Tots, gago, talo yung ano kanina, Mobs. Oo, Tats, talo. Tats. Pangit mag-predict. Ano daw? Ano ba predict mo, Tots? Di ba ano ka, OKC ka? Oo, sabi niya kanina. May Oo. Mobs tayo eh. Tama yung predict ni Tots. Hindi, Tama ang predict ni Tots, talo nga tayo. Hindi ko nga sinunod yun. Kasi nga gusto ko si Buka, tsaka si Kyle. Saan ba kayo? Nagdalas ba kayo? Oo. Oo. Talo sila kanina. Talo nga eh. Ayun na, sayang yun. 4 lang yung lamang. Sayang, hindi lang yun, sayang kasi tampak na yung kalaban. Hindi ako nakanood. Hindi ako makarelate. Hindi ako Daw- nakanood. Hindi ako makarelate. Busy ang video eh. Mamaya panoorin ko. Kaya tol, lakas ni Michael Jordan eh. Kuya, do you play basketball? Kuya, nagpi-play ka daw basketball? Dati. Dati. Ayun, hindi. Hindi na. Eh, may ibang plus. Yan. Na-freeze ako eh. Hindi ko kung solo ka ha. Na-freeze ako. Oy, nice kuya! Buisit yung suno, hindi ako pinano eh. Nagalaw. Ayun na eh. Kapunta sa'yo no, nakita ko. Oo. Wala daw si Mingy mamaya. Masama daw pakiramdam niya pero ano, sabi ko kasi saktong 5 lang tayo. Sabi niya lang, sige. Baka maglaro siya. Sina show. 1-7. 1-2. 1-4. Buhay ng pare. 400 yata yun. 1-5. 1-5, ano yun? STR ba yun? Go talk! Na-freeze ako ah.
Nice one. Isa pa. Si Tokshit, di ka nagsasalita, patay ka na. Patay ang bida. Benta. Benta. Namatay ang kuya mo to. Patay na pare ah. Nice oh. Yung suno, yung suno. Patay na. Bagabong. Galing ni Tats ah. Malakas ba yung nakalaban natin? Hindi ko nakita. Malakas yun. Oh, malakas. Anong guild? Supreme. Makatinga. Hindi ko nakita. May kumausap sa akin eh. Magaling. Kaya ka pala patay eh. Hindi, inepep ako. Nakita ko. Inepep ako. Ito, sino to? PH. Alam eh. Alam na to. Ang mga PH na guild na yan. Tawa si kuya eh. Alam mo na kuya, matik na yon. Kaya, sumali ka ba sa may guild na may pangalan PH? AR. Gagin daw naka Sumali si Kuya sa Opa, AR. Wala ako ng account, Bart talaga bibiling ko. Weh. Go! Hanap ka. Wala akong nagbebenta eh. Lagi ako nag-check, wala talaga. Yung Uso, ibilin. Hanap ka sa sa world chat. Meron yan. Gago, baka malakas na si Eleanor. Wala pa, magpalit na siya ng pangalan. Moon, Nabenta na ba yun? hindi ko alam. Pero 400 stats. Mababa nga lang level. Clown? Yun. Ba't mababa level niya? Clown siya. Kasi nga roll yun. Level eh. Ah, roll. Roll account. Alchemist nga yun dati. Hello po, ask ko lang po. May 214k crystal. Ask ko lang kung anong pwedeng card para sa knight. Pwedeng bilhin. Anong klaseng knight po ba? May dito, may expert ng knight. Stats. Concrete Knight Abyssal. Depende kasi yun eh. Anong klase? Crit Knight, Abyssal ka. Abysmal Light. Hindi ko nakita yung stats nito, Gasti. Ay, okay lang pala. Lang yan. Hindi, pag may nakita tayong dito. Hindi, tawag nun yung clown. That's, sabihin mo na kaagad, binibenta mo may account mo. Kaya ko dati sa RP, ginawa ko yun eh. Magaganda. Oo nga. Sa red glass. STR pure daw. Kaya nga, naka-spear o critical. Kaya hindi nga siya crit type ba? Naka-spear ka ba? Anong klase nga yung build mo? One hand sword po. Hindi strength yun. Oo nga. Vitality dapat. Nakabit ka dapat dun pagka one hand ka. Yung main damage mo. HO. Kuya, MVP kuya. Sa Kuya, HP number yung one. damage kasi nun eh. Hindi yun sa STR. Ignite yun, di ba? Ignite yung main damage mo nun. Uy, may Ayaw kinancel. pa ni Pad. Bad trip daw sa atin. 2 hits lang daw tayo. Sinuntok mo daw yung niya eh. Yun ba yun? Yung white smith nila, sinuntok ni Trad.
Hindi, kaya na kila Lord. Ay, kay Lord pala. Yung White Smith. Mm-mm. Supreme, sila ulit. Oy, Hindi sila. Hindi, iba to, Ali yung pangalan. 1.2, 1.3M buhay ng pare ah. Ano yung alchemist na nakakap? 1.4, clown. Ayan, Tatso, clown. Pagka natalo natin, bilhin mo. Bilhin mo pag natalo natin. 800. hindi. 2.4 yung alchemist. 2.4 yung alchemist ha, sa dulo. Yung nakasombrelong pangit. Kuya pa freeze noon, pangit. Ayun kuya oh. Pasok. Teka. Yan, first. Set na isa. Yan. May hold siya yung priest. Hindi na ako yung Bubble. Priest Wala patay akong na. No. No need. Why? Bubble siya eh. Bubble siya. Nababol yung ngayon para Wag mo daw ang mutahan. Sabi niya, wag. Nababol nga. Nagulat ang paglapit ko. Di niya alam na 100% ano na ako. Pinapalo-palo pa ako nung ano. Ang yabang naman talaga ng priest namin. Hindi niya alam, naka 100% stun resist na to. Kaya naman stand creator eh. Masakit itong ano eh, noob yan eh. Oh. Itong nasa dulo, masakit. Lahat na ako na. Baka yung chicken. Game. Oh, pasok. Pasok. Ganda ako nung sabit eh. Aray! Sakit sopa. Dapat lang. Grabe, sakit naman. Sige lang. Dapat lang. Ano yan? Go lang. Patay. Ano yung patay isang time? Sino yan? Okay na, patay na pare. Patay na. Ano ito? Pinifreeze ni Kuya. Tsaka ni Tats. Bulag-bulag daw. Wala, di kayo ubra sa amin. Palakas muna kayo. Nakabulag ang permitting yung buhok screen niya eh. Puro bulag eh. hindi nakarga ba bulag lagi. Dalawa pa naman nagbe-vermilion eh. Oo, mga Mas may potential kawisis talaga yan. yung suno mo eh. Ayaw na nga ni. Dapat piniem mo pala yung clown. Binibenta mo na ba yan? Hindi na Ganon. pumuti yung screen eh. Bisaya agent. Ano ba yan? 500. Server, doon ako bibili ng account. Marami magbebenta ng account eh. Oo. Mahal pa nga yan eh. Kailan ba yung server? Sa anniversary, June yata. Ewan ko, second week yata yun or first week. Oo, tama. Sa VIT mo yung ano. Sa HP, hindi naman talaga sa VIT. Sa HP mo, nakadepend yung damage. Pero syempre, pag naka-VIT ka, tataas HP mo. Para swerte sa buhay. Di ba yung ignite neutral yun? Di talaga yung fire. Oo. Baka kasi mag-fire ka, hindi fire yun ah. Neutral lang yun. Yung ignite. Yun yung main damage mo dun eh. Okay po sa lahat. You're welcome po. For more tips, PM mo si Hoy Tats. Ano, sabi ni Tats, anong klaseng tips ba gusto mo? Tips sa ano? NBA. Tips sa Dota. Supreme. Ayun. Blaze Supreme ah, 1.5. 1.5 creator. 1.6 yung isang creator. Ninja, 1K. Tapos yung baril-baril, 700. Kaya to, creator lang. Hold lang to. 467 buhay ng pare. Hold lang yung mga ano, melee.
Go, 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 go. Nice. Bakit sa akin nakatawa ka? Sige lang, sige lang, sige lang. Yung pare dito ah. Ay, wala na palang pare. Ayun. Yung ninja na lang. Kabilaan pala itong dalawa. Nice, oh. Kabilaan pala yung dalawa. Tamang ano lang ako, sacrifice para makakreate ng space. Space creator ka. Space creator. Yes. Tapos si Garga, content creator. Uy, thank you pala sa nag-sponsor sa akin ng 1,000. Guys, magpaparaffle ako sa sa finals ng WOC. Masok na ako ah. Okay. Sa akin yung yun, wala na yung baril. Patay na. Nakancel yung reso. Natulak ka eh. Dapat daw kasi naka-edga ka. Hindi ka kasi Edna to. Kung sumama ka sa amin, boss, ha? Sana Nakancel puyat ka yung lang. reso. Bali, wala pala Eh yung kung, 100%. kung sumama ka daw sa amin sa bossan, edi puyat lang inabot mo. Puyat lang. Hindi na puyot din ako. Kaya nga. Puyot na rin lagi naman puyat. ako. Yes, yes, yes. Creator 1-3 ah. Gypsy 600. Walang pare, ha? Ninja 500. Tangina, parang lahat to na-unfriend ko. 500. Baka yung Pasmado pare, ka. makulit kayo ha. Walang priest. Creator lang yung 1K plus. Ako ba siguro din? Nantok na ako. Isa pa lang eh. Aga pa, Tats. Isang kumaw na ako walang tulog eh. Aga pa. Aga pa. Babiyahe ka na ba? Kaya mamaya alas 6. Nasize mo pala eh. Kaya pa kahit mga hanggang 4:30. Uy. Kasi, hindi ko ka na matulog. Sa plano ka na matulog. Okay, sa inuman ka matulog. Inuman daw, matulog ka. Inuman pa naman pa po kasi walang uwi yung hindi ko mag-apa. Eh oo, di ka nakakapag-dinner kapag umiinom ka eh. Pagka lalasing si Tok, buwapin yung motor niya. Uy, hindi ganyan yung kwento sa amin ah. Iba kwento ni Tok sa amin ah. Hindi ka na daw nag-ano kasi. Ano yun, naka-AFK kaya ata sa NR? May call ka siguro nun. Si Tats. Oh, may call siya nun. May call siya touch nun. Tinawagan ka pa daw niya. Kala niya, i-scam mo siya eh. Sa NR yung duo. Nakita ko nag-online ng mga alas 2 ata, alas 3. Uy! Si Faz. Bayan. Sarap na, Paz. Sinira mo yung win rate namin. Ay, isa. Tenga pa lang. Oh. Ito si Hihi sa last server natin to eh. Oo nga. Pinoy. Bakla yan eh. Uy, naka-stream ka. Pinagsasama mo. Nag-stream ka. O, kita mo, patay ka, no? Talaga ni Paz. Pero hindi niya ako na one hit ha. Hindi ako na one hit ni Paz. Nawala si... Uy, panalo si si Tats ah. Huling namatay. Tok, nakita ko nga parang medyo magpana eh. Tok, nakita ko parang medyo nag-back si si Paz. Parang nasaktan sa reflect mo eh. Kaya nga eh. Nung pagkatira Yung niya, buhay niya, inawat niya eh. Nakita ko eh. napapikit yung karakter niya. Tupi yung tenga, no? Tupi yung tenga niya. Sino uling mamatay ha? Ayun, okay. Gaga. Grabe naman yung ano na yun, no? Anduga, oh. Anduga. Kuya, wag ka magpapakita, kuya. Hide ka, hide. Akala mo, ah. Nababawasan ko
Poison do pala yun. Hindi umatake yung kasama niya, siya lang. Tinortidahan pa tayo. Ang damage. Yung stats niya, ano eh, katumbas ng stats nating 5 eh. Kaya nga eh. Nasasaktan kaya ni Martis yan? Siguro. Siguro kaya yan. Oo, kaya niya yan. Tagapats lang yun eh. Paunahan sila. Wait lang natin ha. Kasi sino ba Baka yung unahan lang yan pag mga ganyang stats na yun, ha? Oo, unahan Basket lang lang talaga talaga. yan. Mm-mm. Masasabayan natin yan pag nakaano na tayo, medyo nakaangat-angat pa ng konti. mga isang buwan walang failed sa refine, no? Fast kill lang kailangan dyan eh. Malaki ata buhay niya eh. Hindi, papatay dyan si Kuya. Oo. Lang yung buhay niya. Hmm. Kuya, sira ka na ng store mo. Sira ka na ng Baka mag-shoplift si Tok. Pag nagsara siya ng store, lagi kang bumibili yellow eh. Kung kailan nagsara na. Bumili ka na yellow ngayon na. noodles na naman. 500 int. 900 agi. 500 int ng wizard. 850 dex. Buhay ng pare 300. Tapos mamaya ka na matulog. Dahil na rin nabusin eh. Tingnan mo. Nag-NR ka na ba? Ay, oo nga pala. Kanina umaga pala. Tapos ka na agad. Ano ako? Nag-upgrade ako kanina. Nag-poison ako. Ayun, namamatay isa na nababulsa. Dalawang pack pala yung ano. Yung pag-upgrade. Poison 3. Poison 3 ka na, Tats? Malapit na. Isang ano na lang. Isang percent. Gago, pwede Uy, na yan. pwede na. Masakit-sakit na yan. Crusader. Paladin mo na yan. Ewan ko. Gusto ko mag-damage here eh. Gamit siya man paladin ah. Gagawin niyo lang ako tank sa bapol at may ano na naman ako. May trabaho na naman. Si Tok pa, kaya hindi pinapalakas masyado yung paring eh. Oo, baka nga siguro. Umiiwas ng ano. Ay, magbabapo. Ano na naman ako nito eh. Tangting. Ganyan. Tumataas na yung buhay ko. 650 na. Oh. Sabay ito na po nila sa in. So, konti na lang. Pindan na. Oh. Magbibili ko na yung HP card ko na 20%. 300. 400. Wow, bilis naman ang crystal mo. Top. Siyempre. Siyempre, stock pa. No priest ha. Wala naman. Okay lang. Ilan rebate nga Tok? 2.5 M? Rebate nito, 56k. Oo nga pala, no, may mga rebate ka. 56k lang. Tako. Parang wala naman nangyari. Ilang bili mo yun ng ano? Ano yun? K-Pass. Ilang kipas mo yun? Mas pala, oo. Yung vibrate, yan, tinatawagan ka na. Natawagan niya ako. Wala, sabi mo busy. Dapat ikaw yung masusunod, di ba? Wag kagaya sa isang Hindi ko nga sinasagot eh. Ba't ko naman sasagot yun? Sino ba siya? Oh, yun, ganun. Busy ako, ba't... Pati tropa ko, matatapang. Tanong mo si Kuya, tama ba yun? Tama yun, kuya? Kasi Tats, ano lang eh, 25 years old. 25 lang tats eh. Tama yun? Huwag sasagot sa girlfriend. Oo. 25 lang? Oo. Ano ka? Oo. Pwede pa yun, pwede. Pwede pa yun, di ba, kuya? Pwede na tatulo, kaapat. Oo, pwede nga daw 3-4. Sabi, Krode, hindi na, no? Massive lang.
Sila Lord. Ouch! Yung Lord. Uy, ito si Aso. 2-3. Lumipat pala siya ng Asip Gang. Oo nga, anong malis sa atin to, di ba? Ayun, Okay. nakupugin natin yan. Wait lang ah. Pugin mo yan siya. Asaw. Di ako makaano. Yung sniper. Gagi, ang sakit na yung sniper. Sniper, hindi ko nakita nga eh. Kung ano yung sniper eh. Ay, si ano to, di ba? Sino? 9 times, oh, yun nga. Sila Lord. Oo, si 9 times 9 nga. Unahin natin sniper dyan eh. Sniper. Sniper Ito ba yung first. sniper? Saglit lang yan, masakit yan. Masakit yan. Pinalo natin ito eh. Wala silang pari. Oo. Ayun, may pari. Hindi, nanalo tayo nun eh, nung isang beses. Isang beses may pare sila, Panalo tayo isa. Ayun o, pupunta na ako ng sniper. Ayan na. Ay, gagamali ako. Gagi. Miss din ako. Hirap, ang hirap ano yun. Umuesto. Oo, hindi ako makagalaw. Grabe ito, no? Uy, wag ka naman mag ano. Tanggal yung charge. Delay. Oo, wait lang. Hindi tayo sa stars. Wait lang natin saglit. Uy, gumawa na rin yung quest natin, Tats. Yung ano, palapit na din ako mag-graduate, Tats. Ano, grade alam. Sa first year pa lang. Ha? Anong grade mo na? Sa akin, puro- Anong grade na? Puro over the bakod eh. Di na tapos yung quest namin eh. Basta si Tats. Third grade 3 pa rin ako. Basta si Tats. Matik yan. Kasi sumali ka kayo, that's complex yan eh. Nakakadala ka? Pinig talaga. Nakakadala daw. Nakakadala ka daw, Tats. Bako na next server. Kabisado na namin yan si Tats. Mahirap maging ano yan, mentor or ano, Nabudol ako nito. student. Nabudol ako ni Tats. Ano na, tamad ba? Bakit boys? Kailangan. Ganito yung mga gustong kalaban eh. Wala na kayo eh. Sabi ko na kasi kaso. Sana sa live ko. Bago ako nag-live, ang dami kong ginawa eh. Kailan start ng league mo? Ayun? Ano kasi may laban kasi siya, Tok. Intindi natin yung tropa nating ano, MC. Ilan days ba yung leave mo? Touch. 1 week. 1 week. Bayaran ko na lang yung 1 week. Wow! Yun. Wow! Ulit ka. Sulit ka, Doy. Salit ka to eh. Sulit ka talaga, Doy. Ay, grabe si Kuya. Daw naka-damage dun. Grabe kayo. Inubos ni Kuya. Ay, grabe si Kuya. Tahimik lang. Oh. Kuya, tulog na. Oo nga, tulog ka na, Kuya. Eh, Hindi. tingin lang. Si Rode lang lagi tulog eh, no? Rode lang lagi tulog. Rode. Nag-i-helium kayo, nakakatulog si Rode. Happy siya girlfriend kasama. Oo. Ay. Uy, si Sumpa Luto siya ng ano, pulutan. Oo nga, no. Dami pa rin na. Grocery. Oo, kaya dami ba yung grocery?
Dito sa may fountain. Crod eh. Wala si Crod. Eh, Pahinga daw muna siya. Bakit na? Nagawa mo pa. Si kuya dito lahat ubos oh. Sabi na eh. Tahimik lang si kuya. Nandun siya, inaubos niya pala yung madami. sila ako eh. Inaabal namin yung isa. Nag-away pa kami sa isa kung sinong papatay si kuya. Inuubos na dun sa kabila eh. Ang bilis eh. That's baka ano ah. Yung mga sinusulat mong kanto, chat GPT ah. Naka-chat GPT ka pala, no? Wala Pristo, ah. Ay, PH. Okay. PH lagi. Nyam-nyam-nyam. Masarap. Masarap. Si kuya, maduga to. Tatakbo mabilis to. Oh, alam ko na yan, oh. Ang bilis ng lakad eh. Ah! No, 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 no. Alis na sila eh. Oh, punta 17. Tumatakbo sila. Pagkatakbo. Patay na same. Patay naman. Same patay rin naman, no? Tumatakbo pa. Sobrang takbo eh. Hiwa-hiwalay kasi. Mas malaki yung range ko eh. Ubus ko eh. Oh, nyam-nyam-nyam. Masarap. Takbo kayo, takbo guys, takbo! Wag, wag. Dito ka na. Takbo kayo, takbo kayo. Tok ano, sure ka bukas to ka? Yan sa Tompal. Sa other side ka na. Ayoko nun, walang tao dun other side eh. Nasa iyo lahat eh. Tok! Tok, sure ka bukas to ka? Ayun, natulog na. Matik yan si Top. Tulog na yata si Tokshit eh. Ayun na. Nakabubuyog. Ay, ito na naman, Asep Gang, mga don't cry. Try. Siyempre. Mga bubuyog party. Grabe sino. Oo. Grabe, no? Matapos ka na huling mamatay ha. Yan ang huling mamatay. Dito ako, wala ako. Ilabas na kayo. Naka-playded na ako. Gogi sa akin lahat nagpuntahan. Ang sakit. Tok, ano masarap Sa pulutan? akin kayo lahat At least, no tats, na-freeze mo siya. Ito, sayang yung pera ko. Di ba? Baka ka namatay, na-freeze mo siya. Tok, ano pulutan? Ako, nag-ano siya, dash. Oo, ang hirap. Will na ito, nag-iwalay-iwalay Oo, ito ang hirap din kunin yan. Ang hirap pulihin yan. Pagka, kasi nagdadash eh. Pag dash ko, nagdadash din yan eh. Tapos parang bilis pa ng cooldown ng dash nila. Di pa CD yung sa akin, nakakapag-dash na siya eh. Di ako pinunsin. Uy, huwag mo na ako. Wala yun eh. Wala, grabe. Siguro mga lang plus Murphy ako. Plus 8 na yan. Mga yan. Nakapero nga yun siya. Mas patay naman yung hunter. Side step to. Kayo, boy. Hindi niyo ako basta mapapatay, boy. Kulang pa yung damage niyo. Tok, palagay ko medyo nagbabak. Reso. Ah. Nakita ko medyo na ano eh. Napabak mo yung Akala niyo sniper. mamatayin niyo ako basta-basta, ha? Dinelay eh. Tumawi.
Tok! Tok, Ah, Ang pulutan natin. sure ka na bukas ah. pulutan. Luto ka aso. Hindi ako kumakain ng bago. Kumakain ka ng tok? Oo, kunakain ako aso. Ilocano ako eh. Ikaw, Tats. Kaya takot na ako sa kanya eh. Kaya pala tol ng tol pagka nakikita ka eh. Oo. Kaya pala tahol ng tahol yung aso eh. Ikaw, Ano Tats. sa amin yan, aso. Oh. Ano oras gabi? Tumano yun. Alam mo si kuya kung nakain Ano ng kuya? aso. Hindi, ayaw ko na aso. Ayaw mo na aso. Uy, NR runner. Teka, NR muna ako. Di wow. Di wow. Brother, pare, Kuya, Kuya, ikaw nga magsabi kuya, di wow. NR daw siya. Kuya, nag-NR ka ba kuya? Parang di kita nakita nag-NR. Oo, nag-NR yan, di ba kuya? Hindi na ata kailangan ni kuya ng NR. Pang mahihirap lang daw yun. Di ba nag-NR ka kuya? Novice coin. Novice coin? Novice run. Oo. Nagbabayad si kuya ng mga 10 Gcash. Bayad ikaw 10 Gcash? Naku bata, bayad ikaw. Ha kuya? Hindi siya. Or mayroon kang alt? Meron kang alt account? Tats, pinagpanggitin sa okay. sinarang ikaw ba yun? Apat. So, gagawin ko na 4. Tatlong run lang siya, no? Oo. Ang bilis nga lang. Mabilis lang. Mabilis lang yung run ni kuya. Yung when I wake up, para tapos na lahat yung case. Ah, morning pala siya. Kaya pala hindi mo nakikita tok eh. Tsaka hindi siya nagsasabi kasi at alt niya 4 eh. Dami. Eh, Sabit mo ako kuya. tatlong run lang eh. 3 run lang yan. Mm. Apat. Mga 40 minutes everything done. Mm. PH ka na, ina. Ano? PH ka. Then, starting ko trabaho. Oo. Hindi niya lalaro. Mga PH, ito na PH na, mapaki-PH na yung lahat ganito, ha? Trip lang. Pag PH guild no name, ganyan. May ganyan. Oo nga eh, no? Pag kita mo ganyan, wala. Si kuya, ang bilis eh. Oy, akin. Yan. Alis! Alis! Yasa! Kasi wag ng tingo. Andito, same ba tayo? Hindi ah. Sa kabila ko eh. When I making slow, ikaw nag-killing. Ayos. Wala na pala mamamatay sa reflect ko. Naka-Mervin up na ako. Yan. Ah, wala ka na Kasama reflect. dito ka. Ah, bala ka dyan, kuya. Patay ko lahat. Ay. Nagbiblink si Oo Aso. kasi. Mabilis tumakbo si kuya, nauuna siya doon. Uy, rank 1 tayo. Dami ata nawala sa asip. Hindi, always namang ganyan yan eh. Rank 1 sa umpisa, tas biglang mahahabol na nila. Tots, tulog na. Parang Tuesday pa lang pala ngayon. Oo, oh, Tapos tapos Sa pala. taon yung meetup natin, KBM, no? Enigma. Mahirap yun. Enigma. Ano oras kami? Ano bukas ikaw? Ano oras na meet yan? 4 or 5 ng hapon, kuya. Mainit naman. Oo. Oh. Kuya, sabihin mo 4 on 5, dating sila dito 6 or 7. Oo, tama. Di ba? Filipino time. Filipino time yan, kuya eh. Mapa. Merong ano yan eh. Uy, tinutulak Kuya, mo. alas 12 pa lang, nasa kanila na ako. Yung ninja lumayo. Nag-heal ka pa dyan.
Nag-meditate. Nag-meditate sa malayo. Ay, aga. Pwede ba alas 12 na ako pumunta dyan sa inyo? Tanghali? Sige. Okay lang. Kainitan eh, no? 12 ka pupunta. Basta doon kami sa kwarto, ikaw sa baba. Gagalis 12 ng tanghali, agahan nga doon niya. Pwede nga yun to. Kali nga eh. Hindi nang madaling araw. Pagdating mo, tas may tama na kami ni Garga. Sabi niya kasi chill lang daw eh. Pwede nga namin no, pagdating mo. That's kay to, pwede yun, alas 12 nandito ka na. Basta dito lang kami, nasa kwarto muna kami. Tapos doon ka na sa baba. Ang init eh. Kainitan, no? Tapos titira ka ng gin, no? Matik. Gin bunag. Ano ba alak natin bukas, Tats? Tapos pulutan bulalo. Solve. Oo, alas 4, alas 4. Ang init tanghali, kuya, bulalo. Saka yung sobrang mahang pa. Oo, yung mangang pa. Sabi daw, biro lang tayo. Mainit kasi mag-hard eh. Saka yung, mainit na So yeah, kimchi yung pulutan namin bukas. Yung sobrang anghang. Hindi naman kasi sobrang mahang. Kuya, meron pa magluto ang kimchi. 1K bit. Oo, pero na. 1K yung ninja. Hindi naman mahang eh. Safe zone pala to. 370 buhay ng pare. 1M daw buhay ng night. G, ito. Tayo na ninja. Kahit na. Takbo pa eh. Puro wizard tong kasama na. Ay, puro ano na yung kasama. Slow mo. Ano ka dyan? Takbo ka pa ha. Takbo pa yan. Ay! Ilan yan? Patay na ulan. Ulat naman yan. 1M buhay niyan. Tapos na. Takbo pa eh. Happy siya eh. Patay mo na, Tats. Taga-hold lang ako, boss. Taga-gunit ba? Papatay mo sa poison mo. Wait. Okay na. Ayos yun na. Sige, tumawang ka dyan. Kaya na-slow. Oo ah. Akala ko wala akong slow ah. Ang likot naman nun, ng chicken. Yung naka-uniform na wala. 2M pala to. 2M pala yung natira. Yung isa, Oo. kunat nga lang. Eh, makunat talaga. Naman yung tech mo ngayon ha. Aray ko. Bakit? Ay, gagi. Ano yun? Alam, nakapula ko ng manok. Ang kulit ng manok na yan. Ang likot nga eh. Okay. Isang phone. Pang 4 days na ba ngayon? WOT. Pangatlo pa Pangatlo lang. pa lang. Tats! Ay, bukas pa pala. Kapit pa, Tats. Kapit pa. Isang oras na lang may gate. Konting-konti na lang yan. Ipag-ihili kita. Yan ko na lang yung IT mo. Ako na lang login.
Kaya nga. Bibigay ko talaga. Log in na lang. Download niya yung T-Cloud dyan. Ay, GG tayo. Sila, ano ulit, Ay. Lord? Ulit sila. Sila ulit. Ano na lang ako, pa-open na lang ako, LD Cloud. Konti na lang yan. 13 minutes na lang oh. Tigas din pa natin itong pwede kong si Batayel eh. 13 minutes na lang, hindi ko naman yan natapusin ng ano eh. Hindi, 13 minutes na lang yung ano. Paano mo yan siya? 13 minutes na lang yung KBM, isang oras WOC. Sakto yun ta. Tanang yun. Ako puyat ngayon, tanganan. Nakakatamad. Hindi, okay Sakit na nila? yan. Pwede pa sa airport yung puyat eh, bawal. Tanong ko may... Nakakatulog. Wait. Ang araw na kalahati. Pre, Tanong isipin mo yung tanong mga taong ko. walang gising. Di ba mas masama? Maganda nga yan. Okay lang, wala kang tulog muna sa ngayon. Tumatawag na yung baby loves eh. Ama ka na sa baby loves mo. Ay, gagawin sa sakit. Ano yun? Masakit talaga yung mga lords yan eh. Buhay ah. Pare. Alat, di na kayanan. Puno buhay ng pare. Ayan. Are, mag-isa mo na lang. Hindi, dalawa kami ni Garga kanina eh. Dalawa kami? Dalawa rin sila eh. May pare yung isa eh. Kaso napuno yung buhay ng pare eh. Mamamatay na sana yun. Pagka nawala talaga yung ano, sniper nila, Oo, wala yan. ano eh. Masakit eh. Hindi, pag namatay ka agad yun, mabilis na lang eh. Hirap kasi kuhain. Yung mga creator, madali lang iwasan eh. Kasi sila ano yun eh, caster pagka ano yung pakita niya eh. Hindi, kahit pa paano, ano naman siya, may iwasan mo yung bato niya. O kaya pag lalapit ka, Kaya tikuhan. oo, pwede kong itulak, yung mga ganun. Sniper, di ko maabot eh. Ang haba ng range, basic eh. Haba yan. Wait lang ah. Baka matulog na si Tats eh. Lapit na. Napapapikit na talaga ako. Legit. Lagi mo nga, toothpick. Yun. Inig ko na. Ayan. Maglalaro daw siya, si Mingyu. Oh, pwede ka mag-sleep. Tapos si kuya sa cellphone na lang pag mag-close ng ano store. Na kuya? Sino to? Dah, ano yun? Bumalik ako. Bumalik sa'yo, bakit kaya? Bumalik ako dun. Tumalon na ako eh. Hindi ko alam, lag ba ako o ano. Bumalik ako sa pwesto ng chicken. Pag talon mo, bumalik ka. Kaya nga. Baka lag. Ayan. Tats. Hindi na nga lang. Ito na. Parang tagal ng 10 minutes ngayon na. Wait na, hold ako dito ah. Papikit na rin yung mata ko. Kasha. Oo. Naantok na rin ako. Papikit na rin yung Lo, bahala kayo, wala kayong costume ha. Hindi ko kayo bibigyan ng costume pag nakuha ko yung pera ko. Bahala kayo. Free costume pa naman yun sa 4 na araw yung pag-ano. Pagpupuyat. Pagpupuyat. Na kuya, walang witness costume na kuya. Kasi absent eh. Rode absent. No witness costume yun. Yung present lang. Siya, girlfriend, walang costume. Oo, walang costume. Ako
Okay lang daw kay kuya, kaya niya daw bumili ng 5. Mura na lang yung witness ngayon, 50 na lang. Mas masarap yung pagka libre. Pag libre. Oo naman. Tuwan-tuwa nga ako, tinapapan ako dito ng 50 pesos eh. Bisaya Agency. Favorite ng guild na to eh, no? Bisaya Agency. Bisaya. Visaya Agency. Pinag-islipan yung name ng guild eh. Grabe ka naman, Tok. Kung ikaw talk shit, sila meron bibitok. Nilipat ako dito sa... Talk shit. Kung ikaw talk shit, sila merong bibitok. Saan? Ay, ang pangalan niya, bibitok. Bibito. Bibito. Ano yun eh. Bibitok o bitokon. Ay, bibito. Mga bicycle. Tayo Toritos, kala mo, hindi taga Davao eh. Kaya nga, alam mo, di Bisaya. Mike, hindi na tayo eh. Asya, to. Malobation ka na. La, bala ka dyan, kuya. La, pinatay, wala akong... Ala. Unahan ka ni kuya. Eh, na pinatay kasi ni Garga yung hinabol ko. Bigla akong walang nang napatay. Patay ka, Garga. Pinatay mo yung Hindi nga niya. Hindi naman niya sinasadya. Sa purple niya lang, nadaanan. Nadaanan eh. Nadaanan lang doon sa purple, namatay. Touch ka na dyan kapag galawin mo yung maso. Ay, sila na naman, putang yan itong mga to. Ano ang pagkala? Asip na naman. GG tayo dito na naman, no? Si Lord Vermo. Sila ulit? Bakit lagi naman to? Iba ng line up. Waiting na lang tayo. Masarap daw tayo. Masarap daw tayo. Hindi, labanan mo yan siya. Bakit? Ang sakit nga eh. Hindi ko maano. Mamamatay na oh. Meron talaga yung masarap eh. Yung sniper nga eh. Ang hirap anhin eh. Nakakawalang gana na makalaban itong mga to. Wait lang. Mananalo din tayo dyan. Ang sakit ng suno. 73k yung magic attack. Ang aga naman yan, Tok. Advance ko na. Para mamamatay rin naman tayo. In-advance ko na. Puta